ng hari. Dahil sa susunod na linggo ay linggo ng Advento. So, malapit na ang Christmas, so paghandaan ninyo yung Advent ay sa paghahanda. Alam niyo po, sa kasaysayan ng Israel, di po ba, pinili ng Diyos ang bayang Israel upang maging kanyang sambayanan. They are the chosen people, ang mga Israel. Alam niyo po, nag-request o humingi ang mga taga-Israel sa Diyos ng isang taong pwedeng makasiwa sa kanila. Bigyan mo kami ng isang hari. Yan ang hiling nila sa Diyos. Kaya naman ang Diyos, pumili siya ng isang tao na pwedeng makasiwa sa kanyang sambayanan. Kaya ang unang hari ng Israel na pinili ng Diyos ay si Hari Saul. Siya po ang hinira ng Diyos na maging hari. Siguro sa unang taon, naging tapat si Hari Saul sa Diyos. Sumusunod siya sa mga utos at nais ng Diyos. Pero siguro, lumaki ang kanyang ulo, naging matigas ang kanyang ulo, kaya sa mga taong nagdaan ay ayaw niyang sundin ang nais ng Diyos. Kaya naman, na-disappoint ang ating Diyos. Nagalit ang ating Diyos kay Haring Saul. Kaya naman, pumili ng ikalawang hari ang ating Diyos. Yan ay si Haring David. Kilala niyo siguro. David, no? King David. Naging mabuting hari si David. Pero, nahulog siya sa pagkakasala. Di ba? Pumatay siya ng tao para maangkin ang asawa ng taong ito. Yun ang istorya ni David. Nahulog siya sa kasalanan dahil tumibok ang kanyang puso. Nabulag siya ng hindi pa rin nabulag na kanyang asawa nito para maangkin ang asawa. Sinagsan niya. So, doon sa dalawa ang pinili ng Diyos na maging hari, si Saul at si David. Ngunit hindi nila nagampanan ang tungkulin nila bilang hari ng kanyang sambayanan. Kaya naman, bilang taga, sa ngipin ni David, nandoon si Jesus. Dahil ngipin ni David si Jose na anak ni Jose, na ama ni Jesus. Kaya si Jesus po ay may dugong hari. Kaya naman, sa ating sa ating mayroong hari ang ating Panginoon si Jesus dahil may dugong hari siya. Kung yung mga hindi nagampanan na Saul, na naging matigas ang ulo, naging pasaway, si David naman, ay nahulog sa kasalanan. Pero si Jesus, siya po ang naging perfectong hari na hinirang ng Diyos. Dahil siya po ang hari na sumunod sa nais ng Diyos. Siya po ang hari na malabanan ang kasamaan at nagtagumpay sa kasamaan. Yan po si Jesus, isang hari. Isang hari na marunong makinig, marunong makipag-ugnayan. Kaya marami siyang tagasunod eh. Diba? Thousands of people follow him. And at the same time, yung ugnayan natin kay Jesus bilang ating hari ay hindi bilang kanyang mga alipin, kundi bilang kanyang bagong sambayanan. Kung noon, pinili ng Diyos at Israel maging sambayanan niya, si Jesus naman, dahil kay Jesus, ngayon pinili ng Diyos ang mga sumusunod kay Jesus ang kanyang bagong sambayanan. We are
chosen people of God. Tayo mga sumusunod kay Jesus na kanyang anak. Yan po. At si Jesus ay isang hari na marunong magsilbi sa mga tao. Diba, mga tao, iniimbitahan siya. Jesus, pagalingin mo na po ang aking anak na naghihingalo. Pagalingin mo po ang aking kaibigan, si Jesus. Hindi na ito pili na talagang pumunta siya sa mga bahay-bahay. At pag may mga nakikita siya mga may sakit, humihinto siya at pinapagaling. Yung mga nagugutom, binigyan niya ng pagkain. Yan ang hari na nagsisilbi sa mga tao. Alam niyo po, nakita niyo na yung image ng Christ na King. Alam niyo po, ang corona ni Jesus bilang hari ay hindi po gawa sa ginto na nakapalibot ng mga diamante, kundi ang corona na ginawa para kay Jesus ay isang corona na gawa sa tinig, kung saan dumaloy ang kanyang dugo at pawis para sa pagmamahal niya sa mga tao. Yan po ang corona ng ating Kristong hari. Gawa sa tinig. Diba? Siya po ay hindi nakaluklok sa magarang trono, kundi siya ay nakamayubay at nakapako sa krus. Hindi siya nagsuot ng mamahaling mga damit, kundi yan, tapis na, sugatan pa at bugbog ang katawan. Yan ang hari na nagmamahal. At siya rin ang nagsakripisyo at ibinigay at ibinuwis ang kanyang buhay para sa kanyang sambayanan. Ang kanyang sambayanan ay hindi nagtanggol sa kanya. Ang kanyang sambayanan ay hindi nagpaglaban sa kanya. Siya ang nagtanggol. Siya ang lumaban para sa kanyang sambayanan. Ganyan ang tunay na hari. Kaya nga, si Jesus bilang ating hari, Jesus is the King. Not as the world defined Him, but He is a King who, according to the will of His Father for Him, He is a King. Kung sa palagay niyo walang nagmamahal sa inyo, lumapit kayo sa Kanya dahil Siya ang hari ng pagmamahal. Kung sa palagay niyo wala tayong halaga, wala kayong halaga, lumapit sa Kanya dahil Siya ang hari ng may habag at awa at handang tumanggap. Kung sa palagay niyo tayo ang pinakamakasalanan sa balat ng lupa, abay lumapit sa Kanya dahil Siya ang hari na nagpapatawad. Ang Kanyang puso ay bumuusila. Dumadaloy ang wagas na pag-ibig. Remember, He fought for us. Lumaban Siya para sa ating kaligtasan. Yan ang tunay na hari. Naway, si Jesus ay gawing hari sa ating puso at sa ating buhay. Amen? Amen. Tayo mag-isip tayo sa ating panahon.